You know. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog, nandito ngayon tayo sa Asinggan, Pangasinan, kung saan matatagpuan ang pinakamasarap na luto ng pinakbet. Pero syempre, hindi yun ang ating pakay dito. Nandito pa rin tayo para tumingin ng mga hayop na pwede natin pagkakitaan at alagaan. Mga pets na rin ng ating mga chikitings dyan. Kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pang malaman kung saan pa yung mga ibang lugar na mga pilihan ng mga hayop, tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. Huwag ka maiyang mag-comment, pa-shoutout, suggestions ng mga tiyanggihan, bentahan ng mga hayop dyan sa ibang lugar, farms, pet shops, o mga pet lovers dyan na gusto kong i-feature. Just comment down below, babasahin ko lahat yan. Subukan natin i-feature dito sa ating channel. So, huwag na natin patagalin mga Kadudski. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o. Yo, what's up mga Kadudski? Mayroon tayo nakita dito. Tara, tanungin natin sila. Sir! Sir, good morning sir. Good morning sir. Sir, magkano sa calcer no? Yan, sandaan isa dito sa wall. Ito sir? Yan, sandaan yan. Sandaan to sir? Tapos dito mura. sa kilo, medyo malalaki, magdadalawang kilo, 120. Ayun, 120 lang. Oo, malalaki. Medyo malalaki. Ayun. Yung size ng sandaan natin kasi, nasa average 1.5 lang. Ganun, merong medyo ano lang no? Pero 20 lang din. Sagad na yun sir, may bawas ba? Meron din. Meron pa. Kung marami yan. Kung maramihan. So yung mga Kadudski, mas mura dito mga Kadudski. Kasi 100, may bawas pa pag maramihan. Ano pangalan nila sir? Jeff po sir, Jeff. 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 Yun oh. So yun mga Kadudski, may sir Jeff tayo mga kalis, mura lang. Yes sir, thank you. Okay. Ayun o. Yo, what's up mga Kadudski? Dito pa rin tayo sa Asinggan, Pangasinan. So meron tayong nataanan na nagbebenta sila ma'am saka sila sir. Dami nilang hayop mga Kadudski. Tara, pasukin natin. Magtanong tayo ng mga presyo. Let's go! Ayun o. So nandito si sir. Sir, anong pangalan nila sir? Leonard sir. Sir Leonard o. Tutulungan tayo ni Sir Leonard. Magtatanong tayo kung magkano yung mga benta nila. Ang dami, hindi ko alam kung saan mag-uumpisa. Ayun o. Sir, lahat dito sir binibenta niyo sir. Okay, sir. Ayun, ba't ba? Hindi kayo nakapaskil sir. Alam na nila sir. Alam na nila. So yung mga Kadudski, nadaanan ko lang to kasi wala talaga silang paskil. Pero ngayon malalaman nyo na. Saan natin dito sir? Sir, magkano dito sir? Sipinta na po yan sir. Ano to sir? Babae, lalaki? Oo, buntis. Buntis yan? Oo sir. Dito sir. Kulang na ko. May git po na 40 po yan. Yan, mga 40. Oo. So yung mga Kadudski, 40. Pero negotiable pa yan. Saka ito buntis na daw. Ayun o, buntis yan mga Kadudski. 50 naman yun. Dito sir, sa kambing nyo sir, 10,000 po yan sir. magkano sir? 10,000. 10. Ano yung lahi nito sir? Anglo sir. Anglo. F1 Anglo. F1 Anglo, oh, mga hybrid pala to no. Okay sir. Yung mga manok sir, itik. Yung itik sir, ganyan. Magkano yan sir mga ganyan? 200 po. 200? O 1 kilo. Ay, ikikilo nyo. Opo. Ito kagaya nito, ikikilo. Opo. Mga ilang kilos yung mga ganyan sir? Kulang na 3 po. 3. Oo. Kagaya nito, malaki to sir. Mga 3 na po yan. 3 kilo yung mga ganyan. Sir, Hindi po yan binibinta. Ay. Kuha pa lang po ng lahi. hindi. Pero anong lahi niyan sir? Laman tiyagot po, laman tiyagot. Laman tiyagot? Opo.
Ano yan? Hybrid yan yung mga rin sir? Oh, may lahi po yan. Malaki. Mahal po yan sa kan. Pangbansa. Lahing ano to sir? Silver po yan, silver. Pero Anglo rin? Opo. Anglo. Magkano dyan sir pag ganyan? Mga 7.5 po. 7.5. Hmm. Ito sir, anak niya to. Oh, may anak din yan. Anglo po yan, Anglo. Anglo. Ito mga Anglo. Ito magkano dito sir? 8 po. 8,000. Oh, may anak po yan yan. Oh. Eh yung anak? Kasali na po dyan. Ah, kasali na. Oh, yun mga kaduski. Ay ito sir, oh. Oh, may anak po yan. May anak din yan. Oh. Binibenta nyo rin yan? Opo. Magkano yun sir? Ganon din. 8,000. Kasama anak. Hmm. Ayun no. Ito sir, 50 plus na po yan. 50 plus. Mga 55. 55 pataas na. Oo. Anong lahi niyan sir? Bulacan po. Ah, galing Bulacan. Hindi naman ano yan, Brahman, ganun. Opo, ganun yan. Parang ganun. Mga malaking laki po yan. Malalaking lahi, no? Yun po yung malapit ng mga anak. Ayun, ito. Oo. Binibenta nyo rin yan sir? Opo, kung maabutan yung presyo. Magkano sir? Mga 70 po. 70. Buntis na, eh, mga anak na. No, malapit na. Malapit na ito mga kadudski. O kung gusto nyo ng ano, mga ilan ang anak nito sir? Isa lang. Oh, isa lang. Kuminsan kasi maraming anak yung mga ito eh. Oo. Negotiable 70. 70,000 mga anak na. Ayun. Malapit na yan. Yung mga ganitong kalaki, Alpine po yun, Alpine. Alpine. Oo. Magkano sir? 9 po. 9,000. Oo. Lahat yan. Oo, iba pa yan. Ano yan sir? Ibang lahi rin yan? Oo. Anong lahi nito sir? Galing po Batangas po yan. Ay ito. Oo. Galing Batangas pero anong lahi? Anglo. Anglo. Ito sir. Galing po Batangas po yan. Anglo rin. Anglo din oh. Ang haba ng tenga eh. Ano to sir? Babae, lalaki? Babae po. Babae. Magkano dito sir? 15. 15. Oo. Eh yun sir. Ito. Mas mura, 40. Magkano naman dito sir? Sa tupa? 10 po, 10. 10. Oo. Ano yan sir? May lahi, anong lahi? May alam nyo? Hindi. Ganyan na lang. Meanwhile, Dito pala si ma'am. Si ma'am, isa sa... May-ari. Siyang may-ari talaga ng ano, siyang bossing natin dito. Ano pangalan nila ma'am? Christy po. Gusto nilang bumili ma'am, umorder, ganun. Opo, pwede po. Pwede. O sasabihin lang po nila na Christy Velasco. Christy Velasco. Aha, Yun. yun. Mga kadunski, Alam na po. Christy Velasco is the name. Ma'am Christy Velasco, tapos ipapost natin yung number dito para sa mga gustong umorder ng mga hybrid na kambing saka bakas ma'am. Opo, mga Bulacan po yung baka. Bulacan no. Saka yung mga iba't ibang klase ng manok. Tara mga kadunski. Let's go. Ito ma'am, yung parawakan. Opo, binibinta ko rin po. Magkano yun ma'am? Eh, kung maabot po nila ng ano po yan, sir, ng kahit na kasi parwakan na pan po yan eh. Oo. Mga 1,000 po. Kasi kung may pares po 1,000. sana yan, kahit 1,800. Ah, ganun. Wala siyang Oh, wala pares. po eh, wala. May isa po pa po dito na anak. Ayun po yung parwakan na isa, yun. Ito. Oh, yan. Kaso Yan. ano, oh, yan. Kita nyo naman po, yan. Bata pa to ma'am no? Bata pa po yan. Yun, parawakan. So yun mga kadunski, pagka maramihan pala, eh sabi ni ma'am, may discount pala pag yun dun sa mga itik pato. Opo. 150 pag maramihan per kilo. Saka mas maganda po kung sakaling ano, kambing o kaya baka, mas maganda po yung personal po nilang titingnan para Oo. iusap po nila ako Oo. dahil hindi naman po porket sinabi po yung presyo, wala na pong bawas. Oo nga, May oo. tawad po siya. Oo, yun Basta nga. sure lang po yung bibili. Laki po ang discount. May discount pa yun mga kadunski. Oo. Ayos. So, ang dami pa dito mga kadunski na kagaya nito. Oh. Ano yan ma'am? Cobra? Opo, cobra po siya. Sa per kilo po yan, 220. Pero kung sa native po, 200 po. 200 sa Opo, 220 po yung cobra. Alam nyo na mga kadunski, native 200, cobra 220. Pero pag maramihan ma'am, parehas din may bawat din. Opo, magiging 180 po yung Oo. native. Tapos Ayun. yung cobra po, magiging 200. Oo. Ganun po siya. Pag maramihan. Ganun po. Ayos. Yun oh, may mga baboy pa pala sila ma'am. Kasi Ganun po, kahit pag-order ko sila ng
Magkano yung mga ganyan, ma'am? 5 plus na po. Yung, yan Yung- po, yung pang lechon. 5-5. Ito? Opo. 5.5. Opo. Ano yan, native ma'am, no? Ito po siya. Sayang. Di bali, alapitan ko mamaya. O, sige po. Ito native, ma'am. Siya, buntis. Ito buntis, ma'am. Ito, ma'am, yung ganito, nag-umpisa lang kayo ulit. Opo, yan po ang magiging bulog ko po. Ulog, para palakihin na. Kumbaga po, yung mag-proceed po yung bulog at sa kanitid po. Oo. Gaganda po yung kahihinat na. Nagko-crossbreed sila, ma'am, para yung native nila mas malaki. Oo. Pero yung lasa, okay pa rin. So, ganun pa rin. Di ba sabi naman po, mas masarap po yung native. Native, oo. Ayos. Ano po sir, kasi binili ko po ito ng ano eh, ng 70,000 tong dalawa. Buwer po kasi sa Australian po. Ah, Ito po buwer. yung Australian, ito po yung buwer. Ito yung Yeah, Australian. Australian. Po. Apo, ito po yung buwer. buwer. Apo. Ayun, oh. Gusto ko po mag-breeder ng ganyan para makapagpadami. Kasi So, yun. pag ano na rin po siya, may sampa na yan. Oo, Sampa na po parang siya. buntis na yata. Ito yung, yan yung lalaki. Apo, yan po yung lalaki. So, yung mga kadudski, 70k pero hindi pa binibenta nila, ma'am. Kailangan Kasi panlahi pa raw. Ito babae parang buntis, no? Opo, Ang laki. hindi ka na ano. Basta kailangan nyo na mga manok, kambing, mga magagandang klase, baka. Christy Velasco is the name. Sige, ma'am, thank you po. Salamat din Oh. po. Okay po, salamat po. Ayun, oh. So yun mga kadudski, natapos na tayong umikot dito sa Asinggan, Pangasinan. Ayun, nakita natin yung mga calls, saka yung mga iba't ibang uri ng hayop na binebenta nila Ma'am Christy. So nakita nyo mga kadudski, sobrang dami ng mga hayop nila, ma'am. Sabi nga nila, yung mga iba nasa pastulan pa. That's it for now mga kadudski. Thank you for watching. So kung bago ka lang sa akin channel, kung gusto pang malaman yung mga ibang lugar, bilihan pa ng mga hayop, tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kadudski. So yun mga kadudski, basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudski. Syempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes. Ayun, oh. So bago ang lahat mga kadudski, shoutout tayo muna. Shoutout sa inyo, Ma'am Lynn Borja from San Carlos City, Pangasinan. Shoutout sa iyo, Ma'am Lynn. At kay Boss Jong Kabuwang. Shoutout sa iyo, boss. Kay Ma'am Chris Casey Manuel. Shoutout sa inyo, ma'am. Shoutout kay Sir Jason Ribuho. Sir Jason Ribuyo, shoutout sa inyo, sir. Ingat din lagi kayo dyan, sir. At syempre kay Bossing Daniel Junior Servano from Middle East. Mga tropa natin dyan sa Middle East. Shoutout sa inyo. Syempre kay Sir Anthony Tadaya from Milan, Italy. Shoutout, sir. Syempre nandyan din si Sir Dodong Abalos from Dulag, Benmalay. Shoutout sa iyo, sir. At hindi rin mawawala si Bossing Alfred Kiray from Taiwan. Shoutout sa iyo, sir. At syempre andyan ang ating Fanboy TV, Lodi. Shoutout sa iyo, Lodi. Push lang, Lodi. Laging present si Ma'am AC Go. Ayun, oh, from San Carlos. So yun mga kadudski, ganun lang kasimple. Kung gusto mo pa shoutout, may suggestion ka o kung ano man yan, just comment down below at babasahin natin yan mga kadudski. Ayos!